So hi guys, it's me, capital R-A-M, Ram, and welcome back to my channel. Ayun. So yung napanood nyo kanina, charot-charot lang yun. It's a prank! So for this video, mag-unbox tayo ng nabili ko sa Shopee. And gustong-gusto ko na talaga ito buksan. I'm so excited. And so, bakit ko siya sinashare? So, sinashare ko sa inyo kasi ang tagal ko tong pinag-ipunan, pinaghirapan. And gusto ko sabihin sa inyo na kung may gusto kayo, abutin nyo. As long as masaya, masayo? Anong masayo? As long as masaya ka sa goal mo, na gusto mo, yun, makukuha mo yun. So, sa akin, so ayan, mag-unbox tayo ng Charon! Yeah! So, yan. So, ito siya. Isa siyang ring light na 46 cm or 18 inches. So, meron pala akong isang ring light na ginagamit ko sa pag-makeup ko and sa pag-vlog. Ayan. Ito siya. So, ito siya guys, yung ring light na isa. Yan, ganito lang siya. Medyo maliit lang siya pero okay naman. Saka binili ko lang yun ng 700 pesos ata. So, yan yung ring light kong isa. And medyo okay pa naman. Pero pero medyo pasira na. I mean, yung light niya okay naman. Pero yung parang, yung sa handle, parang gumagalaw na siya. Yan. Baka na-overuse. Overuse. So, ayan. Let's start na mag-unbox. Oh my God, I'm so excited. Yeah, I'm so excited right now. So, let's start na. So excited. Sige natin ng gunting. Ayan. So, pala. So, magkano pala to? So, alam kong maraming sa inyo yung gusto ding bumili. And, alam ko naman na kaya nyo to. Kaya sa bulsa. Kasi mura lang talaga, promise. Ang mura. So, ito ay nagkahalaga ng 1,645. So, ayan. So, actually, yung shipping fee namin dito sa amin is 200 plus. And then, may free shipping ako na ano lang. So, yung 200 nadadakan ng 60 pesos. So, ilan na lang yun? Hindi ko na alam. So, bale yung price nito, andyan. Magka-flash yan. Yan. Yan yung original price niya, 1,400. Click ko siya ng 1,645. So, ayan. Diba ang mura? Sulit na yun, te. Sa ibang shop, mga 4,000, 3,000, ganun. So, okay na. Saan ko nga ba siya binili? Anong shop? So, binili ko siya sa AXR Light page. Okay? So, dyan. Nagka-flash ulit dyan. So, yan. Yan ko siya binili. So, yan. So, kung may bala kayong bumili, bili na, guys. And, mura lang and kaya nyo naman yun. Diba? Think positive. Makukuha nyo din yung gusto nyo. So, paano ko ito simulan yan, box? Saan ko siya isimulan? So excited! So, ang bongga ng pagkabalot, eh. Balot na balot to. So, bale, dalawang bubble wrap siya. Kaya, safe na safe. Yung dalawang layer. So, may nakasulat dito. Gent Express, fragile, easily broken. Handle with care. Oh, sana all hinahandle. Sana all kinikare. Sana all kinikare. Sana all kinikare.
Are you ready? Ito na. Wow! Baliktad. Ano na ba? So ayan guys, may ano siya, may wire. And then may tatlo siyang phone handler. Ayan. Tatlo yan. And then may pa-remote. Diba? Parang TV. Ay, parang aircon. Pakilakas na yung aircon. Ang ganda. Ganda. Matibay, te. And then, the ring light. Kasi na yung ulo ko dito. Ang bungga ng stand niya. So ayan, na-unbox na natin yung ring light ko and let's try! So guys, ito na po siya. Ginagamit ko na siya. And ayan, meron na siyang ganito. Kitang-kita na yung circle sa mata. So, ang ganda niya. So, palakasin natin. O, diba? Ang lakas niya, grabe. So, ginagamit ko yung remote. So, ang ganda niya. Anong fresh ko dyan. So, meron din siyang tatlong color. Yan. Ganyan. Medyo reddish na pag may pa-yellowish. Ganyan yung parang mix ng white and yung orange. And ito yung pure white. As in na white na white. So yan. So montage na tayo. Thank you so much for watching guys sa aking unboxing vlog. Unboxing yung ring light. Sobrang laki niya, grabe. Ngayon ko lang makaranas ng ring light. Ingatan kita, di kita papabayaan. Wow! Grabe, ang laki niya talaga, super. Samantalang yung ganito lang kalaki yung isa kong ring light. Yan, meron akong isang ring light na malaki. Oh my gosh! Natupad doon yung isang pangarap ko, isang regalo sa sarili ko. So, yeah. So next na goal ko is yung siguro wig or cellphone na pang vlog. Pero feeling ko mahirap yung cellphone. Kaya wig na muna. Siguro wig. So yeah, thank you so much for watching.
I hope you like it, guys. And sana kung ano man yung mga goals nyo, sana ma-reach nyo, sana matupad. Through hard work, passion, and love. Yan. Ay alam kong kayang-kaya niyo yan. Diba? So, go. Go lang ng go. Thanks so much for watching again. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the bell button para ma-update ka sa susunod na videos. So, thank you so much for watching, guys. I hope you like it. So, thank you so much for watching. Bye! Don't forget to subscribe. Bye!